Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon, ang aming content ay gagawa ulit kami ng banana cake. Wow! Papakita ko sa inyo ang aming ingredients. Ito, 2 itlog, 3 banana, tsaka ito yung mga iba pang ingredients. Ayan o, vanilla powder, at ito yung pure baking soda. At ito pa yung baking powder. Siyempre, di mawawala ang ito, all-purpose flour and milk. Yun, ayan. Saudiya, baka naman. Siyempre, meron tayong sugar. Ayan, oh. So, at siyempre, si Chef. Ito si Chef. Mag-uumpisa na. Ano, Chef? Ready na? What's up mga guys? Oh, what's up guys? Si Chef, mag-uumpisa na mix. Umpisahan muna natin ang mag-mix ng mga ingredients. Okay. Okay guys. Start na si Chef. Si Chef Oiram, tatakali na yung mga ingredients. 2 tasang Ayan. 2 cup all-purpose flour. Ayan. good for Good for 5 person. 5 person. One. Isa pa. Two. 2. Next. Anong next natin? 2 egg. Sige. Basagin na ang itlog. Tapos mix natin. Tapos 1 teaspoon vinegar. 1 teaspoon vinegar. Paghaluan na natin sa itlog. Yan. 1 cup of milk. Lagyan na natin dito sa flour. Iyong. Yan. 1 teaspoon na baking powder. Yan, sige. Tapos 1 teaspoon baking soda. Baking soda 1 teaspoon. After that, Wow! kuha tayo ng Vanilla powder. lagyan natin ng 2 piraso. Ayan. Tapos sugar. 1 cup of sugar. Pag-mix Ayan. natin yan. Okay. Tapos paglagay tayo ng oil. Yan na. Ngayon, yan na yung oil. Ngayon, napisa na natin. Haluin. Iyon, oh. Yan. Yan, halo-haloin natin. Mga kauragon. Hello, mga uragon. Hinalo na ang mga ingredients. Ayun, no? Ang lapot na. Kaya kasi, tinatakal, hindi yung tansya-tansyahan lang. Dati kasi mata-mata lang. Kamata lang. Yun ang tinatawag na MM. Oo, Mario Marquita. Sakto yun. Okay. Tapos na yung nahalo natin. Ngayon, lalagyan natin itong 2 egg. May binatil. Okay. Haluin ulit para malasang masarap. Ito talagang pang international to, yung mga gawain na to. Kasi nandito kami sa Saudi. Talagang mga international to. Katapos nito, yan nahalo na ano. Ngayon,
mag-ano tayo ng saging. Durugin na ang saging. Saging na, ito yung magandang galigawin ng banana. Ayos. Sisilip ka naman sa ulo ito. Dilogos na. Yan, dinurog na po ang saging. Ito, pagkatapos ng dikdigin na yung lalagyan na natin dito yung banana. Tapos, Yan, nilagay na yung ito na yung banana na dikdik na, nadurog na at hahaluin na ulit. Diba? Ano po? Lasang-lasa ito. Mga Oragon. Bago ko to minix, nagpainit muna ako ng ano doon, tubig. Yung pinainit na yung oven. Mainit na yon mamaya. So ayun na mga Oragon, ilalagay na yung na-mix na mga ingredients dito namin ilalagay sa kasirola. Yan. Wala man kaming cooking pot. Wala naman cooking pan kaya dyan na lang. Ayun. At yung kasirola, syempre nilagyan na ng pinahida na ng mantika. Para Ayan. hindi siya magdikit. Dito namin nilagay para itsurang cake talaga. Kaya nga banana cake eh. Yun no. Banana cake. Lutuin ito mga 20 to 25 minutes. Okay. So ayun, nailagay na sa kasirola yung dalawang ano na ilalagay na naman dun sa oven. So tingnan natin paglagay sa oven. Pakain yan. So ayun guys, lagay na yung ano, yung banana cake. Sinilagay na sa oven ni Chef Oiram. Mia. A few moments later. So ayun guys, yun, kinuha na ang banana cake. One down. Uy. Ayun oh. Dalawa to eh. Dalawang kasirula. Yun pa yung isa. Two down. Yun oh. Malo, Lodi. Oh, ayos na. Perfect yata. So ito na ang special banana cake ni Mr. Oiram. Ayun, palalamigin pa yan. Dahil sa rep. Naiiwag, sa loob na. Ayan na guys, mga Oragon, mga besh, mga bay. Luto na ang banana cake. Wow! So ito na guys, ang banana cake ni Mr. Oiram. Mukhang masarap pa. Palalamigin muna namin. Meron kaming almusal, tanghalian, hapunan bukas. So ito na lang, hanggang dito na lang. Sana ay magustuhan nyo ang banana cake na niluto ni Chef Oiram. At baka naman pwede nyong isubscribe si Mr. Oiram. Yan, search nyo yung ano niya, Mr. Oiram. Okay? Hello guys. Ayong buntag mga guys. Karong buntag, tilawan na mo. Kaning kuan ba? Cake. Banana cake. Oh. Sino ba yung isa? Tama na to. Banana cake ni Mr. Oiram. You know? Yay! Tikman natin ang banana cake. Wow! Lami. Oh. Lami man. Pwede? Pwede ka na ba magtinda?
ano mo kaya, alamin, display. Extra income.